Try po. Grabe tong ano to, adventure na to ah. Ay, di po siya. Wala na, baka sumadsad tayo. Ayun no. Oh. Ayun yung beauty ko. Guys, nakita na mo kanina. Hindi, nakita ko na kanina may sasakyan kasi doon. Mga tao. Ayan na yung view deck. Lumagpas na kami. Sorry motor, nahirapan ka tuloy sa lubak. Oh, ito na pala yung view deck ko. Ayan oh. Ganda. Oh, ganda. Ganda oh. Sabay papasok niyan. Ito na yata eh. Ayun yun, papasok. Yun, papasok na dito. Dito na tayo. Hanggang dito na lang. Teka lang. Akit pa, akit tayo. Hindi na. Iwanan na yung motor. Lakad na lang tayo. Maglakad na lang tayo. Ayun, nandito na kami rin. Dumating na kami dito sa ano, sa tanto. Nakarating din kami dito sa ano, sa Dang Katutubo. So maglalakad na lang tayo. Iwanan natin yung motor dito, yung gamit natin motor. Pupunta tayo doon. Ayun. Ayun sila. Ayun. Doon sa banda ron. Saan ang daan? Dito? Oh, dito. Ay, te, saan ba yung daanan dito? Dito ba? Paano? Oh, yun. Dito daw. Yeah, thank you, te. Ayan. Ayan na siya. Loko tong kasama ko. Binigla ako. Hindi ko alam na bigla kami pupunta dito sa Daang Mapaytay. Oh, 5 pa yan. Biglaan eh. Sakto, alas 5 pa lang. 30 minutes kasi naligaw tayo. Oo. Pero pag ano, 15 minutes. Kaya nga. Ang ganda oh. Ang ganda guys. Ayos yung trailing natin. Ayan. Oh, may pamasahe pala dito. Ayan oh. De la Marinas Pastor. Sa mga sara. Ay, pwede pala ipasok yung motor. Hanggang dyan na lang oh. Kaso doon natin niwan eh. Pero okay din to ah. Ganda. Ayun, Lugaw, Sopas. Kaso sarado na sila. Arangkada Aguilar. Ito pala yung ginawa ko. Sabi ko, rest house. Yung pala dito na yun. Lumampas na tayo. Sabi ko, ang inaano ko kanina, inando sa baba. Sabi ko. Aguilar. Ayun o, ganda o. Ganda ng view. Hindi mo makita yung mga kabayan sa... Kaya nga. Ayan o, makita. Kaya nga. Ah, meron pa pala dito o. Ayun o. Ayun o, bilhin ng pasalubong o. Ay, ito na, packet. Ay, teka, tingnan muna natin. Dito. Ay, sa baba. Ay, nanay. Ganda rito o. Oo nga. Dito pa lang oh. Ay, sir. Saan ba tayo galing kanina? Yun oh. Oo nga. Ganda. Peaceful na peaceful dito ah. Ano na? May signal? Grabe, tahimik dito ah. May signal yan? Ay, sir yata to eh. Sa inyo, sir? Hindi, okay lang. Kunwari, ako nakabili. Shoutout kay sir. Pati yung motor niya, damay na rin natin. Kunwari, nabili ko na. Ayun, meron si sir. Shoutout kay sir. Ayun. Ilang buwan pa lang. Ayun, shoutout kay sir. Sir, ano pangalan niyo, sir? Carl Kamandang Civil. Sir, baka may gusto kang anong batiin. Sige lang po. Huwag ka na maya, sir. Choice, ano po? Buhay probinsya. Shoutout kay sir, ginawa pa namin cameraman. Thank you sir, thank you. Ayun, tara, doon tayo sa taas. Saan ba ang ano ito? Dito na. Ang ganda oh. Oh, yung mga nagbabalak
nagbabalak pumunta ng Pangasinan, pwede na kayong punta rito. Open na open naman na. Tsaka ito, maganda ngayon dito, medyo tahimik pa yung wala pa masyadong bumibisita. Kaya pupunta muna tayo. Kita tayo sa taas. Ang ganda. Ganda, grabe guys. Sobrang peaceful dito sa sa Daang Mapita. Pero ito rin yung Daang Mapita, Daang Katutubo pala. Ayun o. Wow. Ang tagal-tagal ko na rito, ngayon pa lang ako nagpunta. Ayun pala yung nakita ko kanina. Yung nilampasan natin, yun yung motor oh. Ganda. Ang dami. Tingnan, tanggalin mo yung jacket mo. Bakit? Huwag na. Para tingnan mo ba, ano ko. Ayun, ang ganda doon. May tubig. Maano ba yun? May lagoon doon, tsaka zipline. Saan? Yung tinuro ko sa'yo. Lagoon. Grabe yung daan na dinaanan na. Oh, konti lang. Ayun. Ayun o. Konti lang. Konti lang. Ay, yes. Ito pa lang ano. Yan. Alin po yung way na yun? Ay, ang ganda oh. Ganda rito oh. Mga, ayun. Saan ang Daang Kalikasan? Ganda oh. Eh, pababa no. Ayun, mahirap kasabay eh. Ay, pero dito tayo, di ba? Ito na siguro papuntang Kalikasan. Ganda oh. Ganda ng view. Isukat yung ilong. Ay, ganda ko na. Uy, yun. Picture sige dyan. Saan? Ang ganda nung yun oh. Ganda ng ng video. Ito maliwanag ay madilim dito ba? Dilim Pero na. yung dyan maganda. Ito na siguro yung diretso papunta doon sa Daang Kalikasan. Kasi alam ko yung parang green. Mas maganda dito, mas mataas dito. Marami nagsasabi. Ganda. Maganda nung Hindi kita yung mukha mo. Abang, hindi yung view ang tinitignan ko. Kaya. Ay, kinukuha. Di sama mo rin yung mo. Ay, ganda doon. No, yun. Wala kang mahanap na yan. Nang lamig. Nang nilalamig ka. Hindi. Lamig na ng kamay ko. Tingnan mo. Ayun guys, wala akong masabi. Ang ganda nung dito, yung tanawin dito. At ayun, sobra. Yung kung punta doon sa may ito mga tarim ito, papuntang Subic na to. Oh, ayun. Hindi ko ina-expect talaga na ganito na bigla kami mapupunta dito. Saan ka na sa akin? Binigla ako nung partner ko dito sa pupuntahan namin. Kala ko kasi kanina talaga, Daang Mapita. Sabi niya daw, kaya hindi ko alam kung paano gagawin namin. Kala ko magpapagawa, tatanungin ni pagpapagawa
yung ilalagay doon. Yung pala pupunta pala dito sa Meno, Dang Katutubo. Hindi ko alam. Kaya yun, ang ganda guys, sobrang ganda. Ayan. Pag ano, punta ka dito, hanapin nyo lang yung ano, yung Barangay Lawag. Dito sa papuntang ano, dito sa Aguilar. 10 to 15 minutes yung biyahe magmula doon sa entrance ng ano, dito papunta rito. Ganda oh. Yan, nice view. Si pakalaan day tubo doon sa man ami ipasok doon insurance. Aman si baba gata. Ayun, guys, pag pupunta na kayo dito, pag may nakita, pulutin nyo na lang, tapon nyo na lang sa basura, and may mga nakakalatin dito kasi ayun. Kawawa naman yung ano. Tapon nyo na lang din. Dali lang. Yan yung mga basura at natapon lang dito. May ano naman eh. May basura naman. Tapon na na. Ayun oh. Ganda ng aso ni Sir oh. Thank you. Kaso suplada silang dalawa, tinatahulan ako eh. Teka lang guys. Pagka ano, yung pupunta kayo sa mga lugar na ano, tapon nyo na lang yung basura ninyo. Huwag nyo nang ano. Ano? Yung mga nagpupunta rito, nagkalat pa. Hindi ko alam kung kinalat o ano. Teka lang. Konti na lang to. Ayan. Ganda. Ayan. Sobrang ganda dito guys. Ayan. Ayan guys, yung mga sa mga gustong mamasyal dito, ayan guys. Napakaganda niya. Pumasyal na kayo. Hindi naman masama yung panahon. Ay, pasyal lang kayo dito. Ang ganda dito. Ang ganda dito sobra. Shoutout nga pala doon sa mga bagong subscribers natin. At thank you talaga sa mga sa mga subscribers natin na bago. And tsaka sa mga mga dating yung mga nakarang subscribers natin. Nasa 300 na tayo guys. 328 subscribers na tayo. Yung pa lang yung yung update ko sa ngayon. Ayan. Hindi ko alam kung saan yung next natin, pero yun, try natin makapunta naman sa Dang Kalikasan sa susunod. Ayan, shoutout nga pala doon sa kanina, doon sa entrance doon sa may barangay. Ayan. At bababa na rin kami. Pababa na rin kami nitong kasama ko, partner ko. Tara. Baba na tayo. Shoutout doon sa dalawa. Nagsosolo sila. Ayan. Ayan, shoutout sila kuya. Ay. Subscribe ko sa channel ko ah. Pangalan niya. May internet ba? Ay, pwede, doon ka. Hindi, basta ano mo na lang yung, pakihanap na lang yung choice sa Buhay Probinsya. Ay, Boy Province. Sige, thank you. Thank you. Ayan, shoutout din si dalawa oh. So solo sila eh. Parang sila yung magka-date eh. Thank you.